is a biblical name mentioned 3 times in Scripture. Ebenezer is a Hebrew word that means stone of help. Bato sa panabang. The Hebrew transliteration shows the pronunciation as Ibhi Hazer. So ang Ibuanon na transliteration na itong mga tao igsoon, praise the Lord, gina-translate nini, amen, gikan sa original na word o ilan ni mga kaisunan nga gi-pronounce sa manini nga pag-pronounce Ibhi Hazer. Una ka mag-isgot ana, tugutin ko ninyo igsoon nga akong kabalikan nganong nahitabo ang pagpatindog ni Propeta Samuel sa maong halaran o sa maong timaan na ginganilang Ebenezer. Balik na kadali igsoon sa first chapter of the book of 1 Samuel. Kung ato mabasa igsoon, kini nga time, praise God, hallelujah, adunay babae nga nag-ampo. When we talk about Samuel, may nungtunday pa sa iyang inahan nga mainampuan. Adunay sa katao, mga kaisunan, sa usa lugar, nga ginganilang Elkana. Na kini si Elkana, adunay duha ka asawa, nga mao si Penina o si Hana. Mingon ang Biblia, nga kini si Penina, gipadalaginan sa Diyos o mga anak, while Hana, amen, wala ko'y anak, kaya naman apulis siya. But the Bible said, gigugma ni Elkana si Hana, labaw kang Penina. Kung ato mabasa igsoon, praise God, ginakumpon siya na Elkana. Siguro ningon sa Elkana, okay na oy, nga sa duha na pagkasawa ikaw lang buhay anak, kay na nanti. So adunay kumpon sa bana, doon kay gugma sa kanhana. Pero bisan pa ba niya ang gugma, dili siya, amen, satisfied. May kinahanglan siya anak. O sa kadlaw ni anak niya ito siya sa balay sa Diyos. Huwag ikailaing tampanan panahon sa atong pagpangilahanglan ang balay sa Diyos. Praise the Lord, huwag ka magbalay sa silingan, makayong tapang usahay. Huwag problema na, huwag ka magbalay sa atong kapamilya. Praise the Lord, makayong tapang usahay. Pero sundian nila, huwag na ipinakaligod na balay. Ang balay sa Diyos! Nag-ampo kini si Hana, I believe in all of my heart. Nga iyang pag-ampo igsoon, hallelujah, inupanan sa pagpaubos. Hallelujah, sa pag-ampo, mula sa naging vessel, upingon sa Lord, at hangin kong anak. Ano na pag-ampo, mga kaisunan sa mga babae. Hallelujah, ngayon na Biblia, nakakita ang saserdote na si Eli. O sa iyo pagkakita, pinunahan niya. Nahubog. Kini atong pagdahil, pagsimba, pag-ampo sa Ginoo, dahil mga taong adto na kapag iti kabuot. Kung mura na nahubog. Iyang tanaw iyang Ginoo, si Hana, ngayon si saserdote nila igsoon, nga dahil na iyong paghubog-hubog. Ngayon si Hana, oh, saserdote, nga ilay dili ko hubog, kundi nag-ampo ko sa Diyos. Come on! Hallelujah! Kung dako ang pagpanginahalan, dako po ang pagsiyabaw. Kung dako ka sa dati, dako ang maglubo ang ating pagpanginahalan, dako ang mahimot ang pinasahipan ng ako. Kung masihirap po ang sa umana, bahala na sila. Kung masihirap
Itong panahon na, huwag niyo ang ginagawa pangalan. Anak, anong ganti ka? Pero gigamit ang iyang alaman na si inay para mag-confirm may hakag sa Diyos sa iyong panahon. Hello! Careful ka sa atong pagkatubang sa mga alaga sa Diyos. Atong bantayan kung sa'yo nalito ka na kay hitapon kayo sa atong kinabuhi. Bisan mo ako. Akong gamitin ako ito ngayon, hindi naman namin sa wala. Bisan mo sa kanilang sa sitwasyon. Dahil na ang aking isip pasti. Bisan nag-reason na okay tayo. Ngayon naman, ako na ikahulog sa mga alaga sa Diyos. Praise the Lord. Mauna ko, masuko ang alaga sa Diyos. Hindi kayo na, kasi masutihan ng bapi. Ato sa palapat, nagkakabulo. Kung naguman ng leader, ang pulong ni saserdote nilay. Amen. Nagsabat si Hannah. Ang panalunan sa panahal sa Diyos, Lord. Kung tagaan na rin ang anak, ako sa ihalan sa iyong balay. Ako siya magtumo. Kung pinalitod sa iyong puluhatod. Hallelujah sa tawa. Ako ay nag-ampon. Nagunggan kayo sa Diyos. Tawa ay nag-ampon. Nagunggan kayo na kaisunan. Kung nagsabak, kayo si Hannah. Hallelujah, nakaanak siya. O ang bata, itawag sa mga. Kaya gagawin sa balay sa Diyos. Make sure ang nanay mong panahal, hindi mo pinagbabago. So, ipantawag mo sa harap, ginawin mo sa harap, lukot, hindi mo ginagaling ang Bombay, ginoo pa. Ang Bombay, tuong ikaw, hindi sa lawa, hindi naman iba. Kung saan ka ang Diyos pag-ibig sa atin. Iyang ituman ni Suon, kung nagtupok kining si Samuel. Praise the Lord, may ng Biblia. Iyang itugyan sa dagat sa Diyos kasi sa sirduking ilay. Hallelujah, to make the long story short. Ang Biblia na ito, at doon kini anak mga kaisunan. Hallelujah, si Priest Ilay. Hallelujah, naging si Hukni o si Pinihas. Kung ginagawa ng anak na lalaki, ito ang Biblia. Isang nagtupok dito sa balay sa Diyos. Ang panamapit lumayan. Naglautang mga tao. Inang ipulyot ang balay sa Diyos. Ano na mga tao, hala dito. Inang pagkakitan ang mga karne. Inang kuhawa ng karne. Kung ilang ang Biblia ang mga babae. Inang pangtulungan. Di porkit nagkuyo ka simbahan. Amen? Di porkit nakapuyo ka simbahan, karong ka na. Praise the Lord. Nagpuyo, nagtubo, anak sa saserdote. Apan ninyo ito, mga daotang mga tao. Apan salamat si Samuel po, nagpuyo dito. Apan ninyo sa kapitado ison. Yes, you know naturally who your friends are. I will tell you who you are. Yes, you know na. Mo agree ko na pero dili tanang tao. Kaya nimo ang mga kaisunan. Hallelujah, i-convert mo sa imong kinabuhi. Ato na yung mga tao ngayon na bisan na upan ako ang mga panahutong. Pero mapili ko magbahay sa iyo. Bisan ayaw basa. Ako pagiging din kasi kahon. Ako ang panahi ko. Hallelujah, bisan na ako pagiging. Wala ka lumasa. Ako ang panahi ko. Ako na may mga tao sa ibig ako. Ako ikaw tawanan. Ako ang silingan natin. Pero di ko gusto ang kanina. Ako ang silingan. Nagsito sa Diyos Diyos. Ako masito sa Pinoon ng Diyos. Ay, Diyos natin. Iyang kaupan kanunay. Nakita ni kanunay si Ubyo si Elias. Sa unang ginagawa kayo na convince. But no. Ang tao na malo sa iyong purpose. Di na mag-influence mga ating influence. Kung sa kanya yan,
Itawag ang Diyos na Samuel. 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 Ibangon si Samuel. Doon siya kanina kung sa may inong-ingon. Inong-ingon. Lapa ko, patawag ko. Ay, ito, sabi ka na. Ay, isa ka nag-iisip. Iwan ko, Samuel, Samuel. Takot ko sa kanina. Itawag. Okay. Itawag mo ba? Balik ko sa ilan. Natugay na kasay sa mga kaisunan si Eli. Nakatutin mo sa Diyos. Kung imo mabasa sa Biblia, during this time, ang pulong sa Diyos, ang timog sa Diyos, taksa na yun matutugan. Ngayon ang hindi nagka-fade ang pulong sa Diyos during this time. Pero atunay Samuel, nag-istorya sa Diyos. Pero ang sila ay salamat sa mga leader na kung saan makakasal. Ayun, kinukuha. Ginalis sa kasal. Sunod ka niyo sa piting na naminaw ako yung kulit. Sunod kayo ang naminaw. Gisunod ni Samuel. Samuel. Ginawa. Sunod kayo naminaw ang iyong kulit. First time na nagdali ang puno sa Diyos. Nangalagad ang Diyos na dili Ama. Nangalagad ang Diyos na musulti hangtod karon. Para isang bagay, di ko walagan ang Diyos na Ama, di ko walagan ang Diyos na Patay. Ang atong nialaga ang Diyos, gagadunti, umon sa sanunti sa una, nakisulti apang sa karoon. And I believe this morning, di ang Diyos sa atong paliwala sa mga tao. Sa mga tao noon, ang Diyos ay isulti sa mga tao. Hallelujah! Pinagina sa iyong pagbubuhay. Kaya ang Diyos sa pagkagitan nila para mayroong maghuhukom sa Israel. Si Eli o si Hopli o si Phinehas, mga bukan nilang Pilipinas. Come on. Wabot ang panahon na nilang naiwakan mga bukan. Ipapati kita sa mga. Kung manutan na sila, gusto isulti sa Diyos. Lahi ang isulti ni Samuel, wala isulti ka ng mga isulti. Kaya naman gusto ng ipauman, ay nainilay kung usay, sulti sa Diyos. Ipangsapan nila yung mga anak. Kamu ba? Kauwang ka niyo. Amen. Pero nagko na magkahaya ko. Ang atong mga anak, pasakay mo ito. Pitulang. Kaya kami bibili ko sa Willa, wala ng siya rin iso sila pag ngayon ang mga anak ng Sion, isinahin mga pagbadlong badlungan mo sa akin, masukog na si Pasuwila o si Sister Sherry. Hadlok nila ng mga anak. Dapat sa inyo pa, dapat gusto ang kita ko na, labi na akong lawas mo. O sa'yo, masukog, hindi maya. Pagsulti nila yung itong Biblia, huwag paminawa, wala sa mga ang sulti nila at isa mga napadayan niya. Bakit? Kung ang edad ani Hopli o Phinehas, bukan ko pa rin, grabe ang extension sa kalukuy sa Diyos. Huwag na diya ako kayo. Pero ano na ihukom sa iyo? Kung sa kanya yan ang sulong ang Pilistihan sa Israel. Kaya patuman nila pulang sa Diyos, bisig-bisig upang nino na Biblia na napildi ang Israel. Grabe ang kamatay sa Israel o pinipalahon na si Eli. Tigulang na ano na nailupit ay uso ang Panginoon. Ulit ako sa pagkatao, tampok sa Israel. Ang Biblia na gingawa na ilahinay kahilis sa Israel. Praise the Lord na ilahinay kamatay ang Israel. Praise the Lord na kawanan ng Israel. Huwag na namatay na ang
adunay challenge di ako sila sa kabalang ko sa mga expectation versus reality. Nag-expect sila kabalang sa Diyos, kailangan sa tuwan, kaya kung ito ang presensya sa Diyos, kapag yung Biblia, minabi pa ang kamatay sa Israel. Amen, nakamatay, hasta ang anak ni Ilay, kasi yung Diyos si Elias na naman, di pa mo na sa Diyos na kamatay sila. O maraan ka sa mundo na, amen, nakuha sa pag-isihan na, o na isipan na tao isuon, itagan sa ikan sa katubahan, o minalita sa kanila, sa pinaglikod si Ilay, dito sa mga isuon, dito si Leon sa may kagahot karon, o sa may kagahasuon, kahit hanap na iyang pananaw, o nakatubigan sa lupa, niripot sa iya, praise Ilay, at tunay kamatay sa Israel, na mapildi, alam niya pinahati sa Kristiyano, na mamatay ang mga anak. Ito lang ang umaras nakuha sa Kristiyano. Mga Biblia na ito kay ang silay. Tungkol sa iyong katambo, pagkat kay ang naliko ang iyang ulo kung namatay sa o sa iyong mga sa kamatay? Because of the weakness. Amen. That's right. Hallelujah. That is why please pray for me. Hallelujah. Kung ikaw po mga sa inyong panahon, ikaw po kunin. O sa kasigatan ako, hallelujah, mo sultan sa po, apitado ang tipo ng ministry. Amen. Pray for your leaders. Respect your leaders. Honor your leaders. Hallelujah, may mga problemado ang leader. Ang katawan. Tuhan, hallelujah, unpa. Sa iyong pisipakan mo na yung noon, Lord. Protect my pastor. Lord, sanctify my pastor. Lord, cover him with the precious blood. Nakuha ka sa tugong. Nakamatay ang mga leaders. Kung di manatili ang mga kaisunan. O sa hirap. Namitaan sa kaumagan. Ni Ilay. Ni asawa ni Pilias. Di ko dito mga kaisunan. Hallelujah, nagpatigil ang asawa. Kalakon siya. Hindi ko pulang siya. Tungkol siya kagunahan niya na balataan. Namatay ang iyang banga. Namatay ang iyang ugangan na silay. Kung nakuha ang arkas sa tugon. Kung po siya na gusto na lang siya, di ba? Hindi nga naman nalabahay ang balaki ng mga anak lalaki. Kung pagbawas sa bata, ginganan itong ikawal. Sa ako pa huwaron ang himaya sa Diyos na himulang sa Israel. Yan naman nakuha ang arkas sa tugon. Praise the Lord. Wala niyo pulos ang usa ka lugar kung wala ang presensya sa Diyos. Wala niyo pulos ang usa ka nasod kung wala niyo ang presensya sa Diyos. Wala niyo pulos ang simbahan kung wala niyo ang presensya sa Diyos. I am like Ichabod. I am like to hear the word Ichabod. The glory of God departed from Israel. Oh, clap your hands to the Lord. We need the presence of the Lord. Ayaw itulog na nakuha ang presensya. Lipay ang pag-isihan. Ang ilang isigan na uyakuyan. Ang karwahe, ang karumata. Ang alas pukul ini. Hallelujah. Ilang itapat sa ilang Diyos-Diyos na sinahon. Doon sa Diyos-Diyos. Ang galing na narawan ni Suman o sa mahal. Ilang itapat na sa kubuang ito ang dakuan. Praise the Lord. Mga ibo sa kalimutan karoon, ilang ginig sa tinuhan ng Diyos sa tinig Diyos. Hallelujah. Come on.
Huwag masa Ginoo at nila lang iso. He has no rival. He has no equal. Come on! Ang Diyos sa kanyang may Diyos sa karawang panamalina. He is the greater and the greatest. Natuwag din isla mo. Siya yung dito. Hindi mo nabasa. Nakakoroon na. Ang mga tao hindi ko sa Diyos. Anong puta na ito mo yun na? Coincidence na. Hello? Ang mga tao hindi pagkuhan sa Diyos. Isa mo sa ito mo sa ito na. Nature. Ang mga nature. Ganun ka na. Disgrasya siya. Na-saves ka. Nakakalaga ito. Di na ako provision na sa Ginoo. Amen. Tunay kay provision, hindi na naakulan. Hallelujah, sa mga disgrasya ka, ang ginuwas ko sa Ginoo. Why para di para coincidence? Provision na sa Ginoo. Intervention na sa Ginoo. Ilagay mo na rin ito ng patino. Kaya rin, sinabi ko yun sa akin. Patino, itapat sa araw ko. Pagkawa, bahagin mo nadugmo ang ilang lanon. Praise God. Hello? Awa na ito. Ang tao na, sa tulong kayo ng Kristo, nagdumili sa pagsasabi. Yes. Sige ba? Lalo ang hindi kayo. Hallelujah. Magtutuan ng mga larawan na pag-isap kayo ng luwas ng mga balikan. Namin na maligyan Diyos na mag-amahan. Nasutin na po na kadaghan na ako ng malibag. Kung ngayon po ay mga iso. Karapan sa bawat ko sa dagat. Kaya nagawa na sa isa. Ilibig ng mga Diyos. Tingnan mo. Nabla! Kayo na mamatay na. Ito na lang Diyos na kapakit. Tingihatan mo sa baka ang kamay na Diyos. Sa tuwing mo. Dito lang. Ay, mahal po. Pahinga ko na ko na. Ay. Praise God. Ako na lang ako na. Nagpapagtabot-tabot mo rin. Praise God. Nagugmong ka niya. Praise God. Nag-lisod mo nga niya. Nagkalikampo ito sa simbahan. Namin naglupa ng Kristo. Yung medyo may gamay ba? Lord, bakit ko ito ang parang ng publiko? Ay! Ginanawa kita. Sige, nagsigigmap dito sa Kristan. Naglago siya doon kasi kamina. Tago sa likod dito sa nagkata. Tingnan na yung ito ba sa Kristan na halos ito ba? Lisod ko nga ito sa kahintan na itama pa. O may mga kantang na sa ito pa. Taparabang pa. Hallelujah. Amen? Katawanan mo. Tao na Lisod. Huwag inahima ka. Kaputol, Lisod na kaputol. Ano, manalungko na. Namadali ka. Akong binuang yun. So, kaya dito sa simbahan pa sa mga Lisod, may mga Diyos-Diyos, mga putol ang kamot. Sila yung Lisod pa, yung Lisod. Ay, sa ito, manalungko ko ng mga kumiting, nila ko nung papili ko ba ito yung Lisod. Sa binuang yung trabahuan niya. Nihagdan-hagdan pag ginagawa niya. Dahil may laway ng higit nila. Do you get the point? Salamat ako na saktan. Ano na naman sa Diyos? Sa bahay. Kung sa mga wagi na kasama ka na pero natin na saktan. God is a spirit. And they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Ang mga saktan ng mga Diyos. Pinay na po, pinay na naman. Kundi Diyos.
kalihan. Sa Israelita, nagluwas. Naabot sa tuwa, nagtiwas. Hello? Di ba? Ilan ang pumipadala sa ilugan? Na Nanawa ko sa kanyang pandi. Nawa ko sa kanyang pandi sa Google 6 may patay din. Pagpadala na po nila sa ilugan ay sultikan sa ka. Maugyan mo rin ako. Hinahinay ka matay. Naubag ka. Isa patay din na hindi coincidence sa. Amen? Ang ginagawa dito sa Isaiah Speaking Version, sa Isaiah Jesus Pinilaya, dito dito, kabuka sa kabu sa Diyos Pinilaya. Hello? Brother Ronald, same hand. Parehang ka mo, nga nasaktan ka ako. Parehang mo ka mo, nga mujudge ka. Take my point. Yes, we know that God is love. But the same God will destroy the people. Tingnan na ang kamot sa Diyos na nasaktan ka ako. Pero kung paglabanan ka, the same hand, bawang magbulong kayo, bawang magtungkol kayo, wala magbantay mo, unsa ang relasyon sa Diyos. The same presence of God na nagpuyo sa Israel, nag-aawag sa iya, many years. Maupo na rin nila, pero ang hinubo sila ang kamatay. Di tagapulong sa Diyos makalipay. The same word of God na nagluwas sa iyo, the same word of God na iyo nagpuntan, na nag-convince na nag-convict ka, nalipay ka, nakalina ka. The same word of God po, kung i-judge ka sa inyo, the same word of God ang makapapukan sa inyo. Kabukat sa kamot sa inyo, mahal ka yung kinasa yung mga anak na. At sa mga mga anak na, nagpapag namin sa mga ako ako ito, magpapag sa mga anak na. Nasa mga sasinip ito, sa mga coincidence sa kayo, tutulong din sa inyo. Iyon ang mga anak na mabukat ang kamot sa Diyos sa Pilistihan. Kung di ninyo iuli ang anak na sa bukol nito sa Israel, patay ang tanang nila. Unsa yung buhaton? Inyong buhaton, di mo bulawan yung ragubang o na ibutangin dito. At na inilagap sa bulawan, ibutangin dito sa karumata o na pabalik ka pasakya o karumagong karumata o na na ibababaka. Amen, amen, ibutangin sa karumata isun. Ngayon ang mga naganda. Kung mumatulong galing sa mga liko-liko, ang arka sa tubod, ang karumata, ang mabaka. Amen, kung patulong galing sila. Naway liko-liko, huwag pasabot. Kini, mauni kamot sa Diyos. Pero kung masige liko-liko ang dua ka bata, huwag pasabot na ako na ang pagkawa. Amen, nature kami. Coincidence sa itanan. Ilang dibuhat, Father Michael. Ilang ikarga ang kaisunan sa batong karumaka. Ang arka sa tubod. Ilang ipatuloy sa mga kabara. Patulong sa business. Ilang ang Biblia na ingon. Hallelujah, wala liko-liko ang bata. Isundan sa mga Pilistihan. Ilang ipanaw ang bata na luha. Wala liko-liko. O ngayon ang Biblia, nag-ina ang bata. Come on! Imposible tayo kung talaga ito ang presensya sa Diyos o napilong man ka. Imposible tayo
si Jesus sa Diyos na pagulong. Kamang sampali. Hindi ka na panalangin, hindi ka na opportunity. Hallelujah, pasabot nila ang iyong Panginoon. Come on, hallelujah. Nagkakali siya. Ang tanang dito, ang narapang ihimo, sa iyo kalipay, itawag nila, ang pinakakataguan dito, ay nilipag sila na atas buko na ipalikan nila. Ang pananaguan dito, ay may ilang ipangsunog, ilang iharap sa Ginoo, nagsadya sila. Pero ang problema sa business now, I believe na ang business sakop sa Israel. O naliwa sa Israel. Nga naman nagsadya sila kay titasan na sa bukol. Ilang iharap ang sa sila. Ay salamat na ipalikan ka sa bukol. Salamat na ipalikan ka sa bukol. Nga na ang bakit mo sa iyo ilang ihaw o iharap sa iyo. Ang problema, gitanaw nila ang sulod sa atas bukol. Which is very strict ang Bible nga ang ultimong mga tao tanaw sa sulod sa atas bukol. Ilang ipanglili o mayroon ang Biblia na mamatay sila. That's right. Amen. Hello. It is important na magkukulang sa Diyos lalo na ipag-ispita. Ayaw ikaw na familiarity ang Ginoo. Na kumutungol ka marami ng istorya o sa iyo. Manako sa iyo mahapa. You are worthy to be praised. I am not worthy. I decrease as you increase. Ngayon ang mga tao sa Pilipinas na mga kaibigan, ipatawag ang mga sacerdote sa Israel. Kung dito panahon na may take over sa Samuel. Kaya na Biblia, nagawin sa Samuel. Naghihila sila. And dahil sila. Hallelujah. Nag-tiyapaw sila. Sa pang-eleksyon, dito na napakito si Samuel. Kung iyang ginawa, Ebenezer. Nga mo sa ang atong pato sa panahon